Hi guys! I'm Kenny and welcome back! Today's video is super fun kasi guys, ang gagawin natin is susubukan natin itong bagong Careline Play to Slay palette. Actually, last week ko pang nabili to, kaya lang hindi ko kaagad siya nagawa ng video kasi super gulo ng schedule ko and wala talaga akong time na mag-film. After ko nga i-post yung photo nito sa may Instagram, ang dami nagre-request sa akin na gawan ko siya ng video, ng review and tutorial, kaya lang ayun nga, dahil sa aking nakakalokang schedule, hindi na natuloy-tuloy. Ayun, naudlot kaya sa mga naghihintay po, pasensya na. Before we continue, of course, if this is your first time here, don't forget to click the subscribe and bell button para ma-notify kayo kapag may bago akong videos. You can also follow me sa mga social media accounts ko if you want to stay updated sa mga latest happenings and kaganapan sa aking buhay. And as always, lahat ng mga information and details na kailangan nyo will be listed sa my description box below. Anyway, if you guys want to know how I feel about this new Careline Play to Slay palette, of course, just keep on watching. This palette retails for 275 pesos and right now available siya sa my Lazada. According sa may packaging ng product, this one contains 20 grams. It is made in China, 12 months yung expiration, cruelty-free, and of course, paraben-free. Kung hindi ako nagkakamali, pero please correct me if I'm wrong, but etong Careline Play to Slay palette is available lang right now sa may Lazada, but sa mga physical stores nila, hindi pa siya available. So ayun guys, if you want to get your hands on this one, I suggest na sa may Lazada na lang kayo bumili para hindi kayo ma-hassle. Kasi diba baka mamaya pumunta kayo sa physical stores ng Careline tapos wala naman pala to, so sayang lang yung effort nyo. Packaging looks like this and for me, I like it kasi super fun and ang cool niya, ang ganda ng graphics and very bagets, diba? Ang lakas maka-teens. Actual component looks like this and for me, okay naman siya. I like it actually kasi malinis lang, masarap sa mata. Decente naman yung itsura niya. It feels very solid and sturdy, mukha siyang matibay. However, ang hindi ko lang gusto dito is that wala siyang salamin. For me talaga kasi when it comes sa mga eyeshadow palettes or face palettes, mas prefer ko talaga yung may salamin siya para diba, hindi nyo na kailangan pang kumuha or humawak ng ibang tools kapag ginagamit nyo siya. Sobrang hassle kasi diba, may hawak ka ng salamin, may hawak kang palette, tapos meron ka pang hawak na mga brushes. So parang ang gulo. Alam ko naman na extra budget kapag nilagyan siya ng salamin, dagdag gastos, but para naman sa ano diba, mga consumers, so sana nag-effort na sila and nilagyan na nila. Dito naman sa may likod ng packaging, nakalagay lang yung ingredients and yung mga details na nakalagay sa may box. So, okay lang na mawala yung box kasi lahat na kailangan yung information nandito din. So, ayun lang. For me, wala na ako ibang complaints about the packaging. Yung sa may salamin lang talaga. Inside the palette, as you can see, meron tayong 15 na products. Meron tayong isang highlighter, 2 blush, and 12 na eyeshadows. 8 eyeshadows are matte and yung 4 naman are shimmers. Tapos, lahat sila, as you can see, are warm tones. Actually, super nice na mga kulay ng eyeshadow dito because lahat sila mga warm shades and ganito kasi yung mga favorite kong ginagamit kasi feeling ko bagay na bagay sa akin kaya I like it. Maganda yung mga kulay. Siyempre, bago natin subukan itong product na ito sa ating fez, kagaya ng ating nakagawian or tradisyon dito sa aking channel, what I'm gonna do is iso-swatch ko muna sila sa aking arm. Siguro yung iso-swatch ko lang is yung highlighter, blush, and ilan sa mga eyeshadows. Then after nun, ipa-flash ko na lang sa ating screen yung complete swatches para hindi kayo mahirapan. Kasi feeling ko naman consistent yung formula ng matte and shimmers kaya hindi ko na kailangang iswatch pa lahat sa video. Dito tayo sa may highlighter mag-start. It is a little bit dry. Medyo dry yung texture ng highlighter. But even though dry yung kanyang texture, look, it looks very blinding. Mukhang palaban yung highlighter kapag nilagay natin sa highest points ng face. This is how the highlighter looks like kapag sinwatch and in fairness guys, maganda yung itsura niya sa skin kasi pinong-pino siya and wala siyang chunks of glitter. Blush naman yung subukan natin this time and tignan natin kung mas okay yung formula. Dito sa may blush, same lang din. Medyo dry yung texture niya but it's actually very pigmented. Actually, super nice nung kulay ng blush and hopefully, kapag nilagay natin sa may skin or sa may face, ganun din yung effect. Meron kasi mga blush na ano, diba? Kapag sinwatch, maganda yung itsura but once you apply it sa may cheeks, iba na, hindi na siya maganda. So, hopefully, etong dalawang to, pasabog. Super nice nung kulay, diba? Tapos, tignan nyo guys, medyo nagsustain yung blush sa may finger, kaya I'm assuming and masasabi ko na long-lasting din siya. Dito naman tayo ngayon sa may eyeshadow and kagaya nung sabi ko guys, 4 lang yung aking isuswatch. Dito sa may eyeshadow, actually, you know what guys? Iba yung formula niya kasi mas soft yung texture niya. Yung sa may blush kasi parang medyo gritty ng konti, but dito sa may eyeshadow, pinong-pino siya. Dito sa may mga shimmer shades, medyo ano siya, chunky and makalat, which is kind of annoying to be honest. Ganito yung itsura ng eyeshadow kapag heavily swatched and as you can see, super intense ng color payoff. So ito na guys, is-swatch na natin yung eyeshadow sa ating kamay and as you can see, it's pigmented. Oh my god, na-excite na ako gumawa ng eye look.
Dito naman sa may kulay parang red, as you can see, ganun din. Pigmented din siya. Maganda yung color payoff and hindi siya parang patchy. Hopefully kapag ka ginamitan natin ng brush, ganito din yung color payoff. Kasi minsan, di ba, kapag ka brush na yung gamit nyo, nagiging patchy na and hindi na nag-show up yung kulay. So, crossing my fingers na sana pasabog siya. Wow! Oh my God! Look at that color payoff, guys. Super pigmented. Ang ganda niya. Dito sa may last, hopefully same lang din. And ayan, tingnan nyo guys. Bam! Oh my God, I'm so excited. Nakakaloka. Ang bongga ng shimmer shade kasi para siyang foiled eyeshadow. Very makeup geek yung ganapan. In this video nga pala guys, ang gagawin ko lang is half cut crease but don't worry kasi may naka-line up akong gagawing video next week na artista-inspired makeup look and yung gagamitin ko is itong Careline Play to Slay palette. So ayun, for those of you na gusto pang makakita ng ibang looks, using the new Play to Slay palette, I suggest na abangan nyo na lang yon kasi I swear guys, magugustuhan nyo din yung makeup look na gagawin ko doon. Sabihin ko na kaya kung sino yung artist ang gagayahin ko yung makeup no para mas abangan nyo. Stay tuned ha kasi next week, gagawa ako ng Catherine Bernardo inspired makeup look and I swear, magugustuhan nyo yung makeup na gagawin ko kasi hindi siya yung parang sobrang minimal lang or no makeup, medyo dramatic siya. Tapos na akong maglagay ng concealer sa aking lid and this time yung gagawin naman natin is isaset lang natin siya ng skin tone colored na powder. And sa video na to, instead of using a face powder, yung gagamitin ko na lang is yung first color dito sa my eye palette. Medyo powdery siya, so be careful. So ang gagawin ko guys is ipe-press ko lang siya on top para mag-set yung ating concealer kasi kung hindi natin siya isa-set, medyo may hirapan tayong mag-blend. Especially kapag ka-beginner kayo, I suggest na after nyo maglagay ng concealer, iset nyo siya para mamaya, kapag nag-blend kayo, hindi kayo mahirapan. For my transition color, yung gagamitin ko dito sa palette is this one, which is yung parang peach color. Tapos, to apply this on my lid, yung gagamitin ko is yung aking Zoeva 228 Luxe Crease Brush. Eto din isang to, medyo powdery siya. Just to be safe, ang gagawin ko guys is magbe-bake lang ako sa may under eye. Para pag bumagsak yung eyeshadow, mas mabilis siyang tanggalin. Dito sa may kulay na to, what I'm gonna do is ilalagay ko lang siya sa aking crease and let's see kung pigmented ba. Tapos pagdating dito sa may tail, medyo i-wing ko siya. In fairness sa may pigment guys, as you can see, nag-show up yung kulay niya and it's not patchy. By the way, as you guys can see, medyo ina-extend ko dito sa may inner part yung ating transition color kasi parang gusto kong medyo mas malaki yung cut crease niya. So, to achieve that, ayan, i-extend natin siya. Okay siya ha. Using a smaller blending brush, ang kukunin ko namang shade this time is yung parang cranberry or red shade. And ang gagawin ko naman dito is ilalagay ko lang siya ng mas mababa dun sa may first color or directly sa may crease. Sa may unang shade kasi diba, mas mataas siya sa ating crease. So this time, i-focus naman natin tong second color sa may actual crease. Medyo powdery din to guys ha. So ingat-ingat. Tapos ayan, i-build up lang natin yung kanyang kulay. When it comes sa may pigmentation ng second shade, actually okay naman siya kasi nag-show up. Kaya lang hindi siya kasing intense nung inaasahan ko. Medyo muted siya ng konti but still, super nice pa din and pretty nung kulay. Using a clean brush, ang gawin natin this time is i-blend natin yung dalawang shades para mag-merge kasi as you can see, hindi ganun kaganda yung itsura niya dito. Medyo harsh kaya gawin natin mas soft. Using a smaller blending brush, this one is yung E05 crease brush ni Ate Ann. Kukunin ko tong shade na to and hahaluan ko siya. Actually, paghaluin na natin. Ayan. Tapos, i-focus lang muna natin siya dito sa may outer part and let's see kung kaya niyang i-darken. Unfortunately, hindi niya nadadarken ng bongga yung eyeshadow so medyo sad and disappointing siya. At dahil doon, dito na lang tayo sa may darkest color and ipagdasal natin na sana eto na, madarken niya na. This one is much better and as you can see talagang nadadarken niya, diba? Kaya lang look, ang fallout. So, ang gagawin ko dito guys is idadrag ko lang siya paloob para mamaya kapag nag-cut crease tayo, very prominent and kitang-kita talaga yung cut. Tapos of course, pagdating sa may dulo, i-wing lang natin siya. You know what guys, okay naman yung eyeshadow palette kaya lang I feel like mas maganda sana kung may black siya kasi atong shade na to is not enough kasi when you look at it, diba, parang ang muddy nung kulay niya. Okay naman siya but for this kind of look, parang hindi siya ganun kabonggang tignan kasi tignan nyo, parang ang grayish masyado nung kulay. Kung meron lang sanang black or kaya super intense na brown shade, yung warm yung kulay, mas okay siya. Tapos napansin ko din na dito sa may brown shade na to, medyo ano siya, patchy ng konti kaya you have to be talaga, very masipag when it comes to blending. Kasi kung hindi kayo matyagas sa pagbe-blend, baka hindi maganda yung kalabasan ng eye makeup nyo.
Doon sa may area na may concealer, yung shade na gagamitin ko from this palette is itong shimmery shade na to. Tapos to apply this on my lid, yung gagamitin ko is yung aking Zoeva 234 Luxe Smoky Shader na medyo binasa ko. You know what guys, dito sa may shimmer shade, mas maganda siya kapag ka-finger yung ginamit nyo because as you can see, diba, mas intense yung kulay niya or payoff. Kapag ka kasi brush yung ginamit, parang hindi ganun ka-intense yung kulay niya. But with fingers, ayan, or finger, ayan, as you can see, parang foil talaga siya. If ever nagagamitin nyo siya, I suggest na finger na lang yung gamitin yung pang-apply. Tapos, doon sa mga area na gusto nyo sobrang sharp nung itsura niya, tsaka na lang kayo gumamit ng brush. So, this time, balik lang tayo sa may dark color and what I'm gonna do is i-blend ko lang yung edges. Kasi medyo intense, so para gawing mas soft, ayan, i-blend natin. To smoke out the lower lash line, kunin lang natin tong shade na to. Dito naman tayo ngayon sa may dark brown shade, tapos ilagay lang natin siya as close to the lash line as possible. To save time, off-camera na ako magpo-false eyelashes and tatapusin ko na din off-cam yung aking left eye. This is the finished eye makeup and as you can see, diba dito sa may part na to, mas naging intense yung ating cut crease and to achieve that, ang ginawa ko lang is kumuha ko ng dark brown shade, using an angled brush tapos ina-sketch ko lang or sinundan ko yung cut crease natin kasi kanina parang hindi siya ganun ka-intense. Diba mas gumanda and mas naging dramatic yung eye makeup natin after nating i-darken dito sa may part na to. For my blush, yung gagamitin ko dito sa may palette is yung lightest color. Medyo powdery siya and madaming napipick up yung brush, so be careful and i-tap off nyo yung excess. Kagaya ng sinasabi ko palagi, mas mabilis magdagdag kaysa magbawas, kaya mag-start na lang kayo sa konti. This is how the blush looks like and for me, I like it kasi ang fresh lang ng itsura niya and perfect siya for everyday. I honestly don't have any complaints dito sa may blush kasi it's very pigmented naman and it's easy to blend. Dito naman tayo sa may highlighter and tignan natin kung blinding ba and pasabog siya. Dito naman sa may highlighter, surprisingly guys, hindi siya powdery. Wow, it is intense and ang ganda ng itsura niya. I love this highlighter guys kasi it looks so nice on the skin. When it comes dito sa may highlighter, okay siya for me. This is the completed look. After using this palette, I can definitely say that this one is worth it. For its price na 275 pesos, honestly, hindi na masama. Lahat ng mga shades ng eyeshadow, sobrang wearable and kayang gumawa ng day-to-night look. So, dramatic man or sobrang natural looking na eye makeup lang yung gusto nyong gawin, kayang-kaya nyong ma-achieve with this one. Dito nga sa dalawang brown shade na to pwede nyo siyang gawing bronzer tapos dito naman sa may dark brown shade, pwede nyo siyang gawing pangkilay so sobrang versatile niya and sulit na sulit. Pigmentation ng eyeshadow is okay, it's not super duper pigmented but very buildable naman so carry na. I'm so sorry guys kung may mga nadidinig kayo tumitilak na manok, wala tayong magagawa. Medyo nahirapan lang ako ng konti dito sa may dark brown shade tsaka sa may kulay red kasi medyo patchy kapag ka nilagay sa may lid, but kapag ka nilayer nyo naman and binblend na maayos, nagiging okay na. Also, yung sinabi ko kanina, diba, pagdating sa palette, mas maganda sana kung may salamin siya and ayun lang, other than those, wala na ako ibang complain. Munti ko na makalimutan, medyo ma-fallout nga din pala yung eye palette. Kung baguhan kayo sa makeup and naghahanap kayo ng affordable eye palette or face palette na pwedeng pagpraktisan, this one from Careline, okay na okay siya for that. Feeling ko nasabi ko naman na lahat, so yeah, that's it. Thank you so much for watching this video. Sana nag-enjoy kayo and I hope to see all of you again on my next one. Bye guys!